Balisa at hindi mapakali si Linares dahil sa natanggap niyang sulat mula sa pinsang si Doña Victorina. Hindi pa rin tinatantanan ng Doña ang pinsan na hamunin ng duelo ang Alperes. Gusto ng Doña babalitaan kung sino sa dalawang lalaki ang napatay sa duelo pagkatapos ng 3 araw. Pinagbantaan din niya si Linares na kapag hindi nito hamunin ng duelo ang Alperes ay ibubulgar niyang lahat kay Kapitan Tiago, na hindi naging secretary ng Prime Minister o malapit sa Kapitan General si Linares. Binantaan din niya na hindi niya bibigyan ng pera ang binata kapag walang duelong nangyari. Pero kung makipaglaban siya sa Alperes, ibibigay ng Doña ang lahat ng gusto ni Linares. Takot si Linares sa Alperes at alam niyang walang kakampi sa kanya. Pero mas takot siya kay Doña Victorina na lampas langit ang topak sa ulo. Habang busy sa pag-isip si Linares ay biglang dumating si Padre Salvi upang ibalita kay Kapitan Tiago na nakatanggap siya ng sulat mula sa Arsobispo na nagsasabing hindi na ekskomulgado si Ibarra. Pinuri ng pare si Ibarra at sinabing maaari nang magpakasal sina Maria Clara at Ibarra. Tanging si Padre Damaso na lang daw ang may ayaw kay Ibarra kaya ang advice ni Padre Salvi ay mag-sorry na lang si Ibarra kay Padre Damaso. At kung ayaw pa rin niya pagkatapos nito ay makiusap na lang sa kanya si Maria Clara dahil siguradong hindi tatanggi si Padre Damaso sa pakiusap ng kanyang inaanak. Si Maria Clara na nagpapiano sa sala kasama ni Sinang at Victoria ay nakikinig din sa mga sinasabi ng pare. At kung wala siguro silang kasama ay nagtatalo na ang tatlo sa tuwa. Hindi nagtagal at nagyaya na rin bumalik sa kwarto si Maria at sinamahan siya ni Victoria. Samantalang naiwan naman si Sinang sa sala dahil gusto pa niyang marinig ang mga sasabihin nila Padre Salvi at Kapitan Tiago tungkol kay Ibarra. May isang karwaheng huminto sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago at masayang hinatid ni Tia Isabel si Ibarra sa sala. Binati niya si Kapitan Tiago na pigilang saya, si Linares at si Padre Salvi na kinamayan siya kaya't nagulat si Ibarra. Huwag kang magulat, Ginoong Ibarra. Kinamayan ko kayo dahil natutuwa akong hindi na kayo ekskomulgado, paliwanag ni Padre Salvi. Kanina pa kita pinupuri, dagdag ng pari. Nakangiti si Kapitan Tiago habang tumitingin-tingin lang si Linares. Natuwa naman si Ibarra sa narinig. Binati rin niya si Sinang at lumayo sila sa tatlong lalaki para matanong niya kung galit ba daw sa kanya si Maria Clara. Ang sabi niya ay maghanap ka na lang daw ng iba, pero pagkatapos noon ay iyak naman siya ng iyak, kwento ni Sinang. Pakisabi sa kanya na gusto ko siyang makausap na kaming dalawa lang, pakiusap ni Ibarra kay Sinang. Nangako naman si Sinang na gagawa niya ng paraan na makapag-usap sila na silang dalawa lang, gayong gustong-gusto naman ni Sinang na magkatuloy ng dalawa. Pagkatapos ay umalis na rin si Ibarra, masaya si Kapitan Tiago, tahimik si Linares, at tuloy-tuloy naman ang pagkukwento ni Padre Salvi. Paglipas ng ilang oras ay tumugtog na ang oras ng orasyon, kaya lahat ay huminto upang magdasal. Huminto ang mga dalagang naglalakad sa kalsada, ang mga mananabang na humihimas ng kanilang mga manok, ang pamilya ay sama-samang nag-aba Ginoong Maria, at maging ang kalabay pinahinto sa paglakad ng kanyang magsasaka upang magdasal. Kaya naman nagtatakang lahat nung makita nila si Padre Salvi na tumatakbo patungo sa kwartel ng Alperes na alam naman nating kaaway niyang mortal. Pagdating sa kwartel ay nakasimangot ang Alperes at si Doña Victorina sa kura. Agad namang inireklamo ng Alperes ang kambing ng pari na sumisira sa bakod ng kwartel at nagbantang pabarilin niya ito sa susunod na makita. Maputla ang pari at sinabing, hindi ako pumunta dito para sa kambing. May malaki tayong problema. May magaganap na pag-aalsa ngayong gabi at lulusubin ang kumbento at ang kwartel. Kailangan natin maghanda. Takot na paliwanag ng pari. At paano naman tayo makasisigurado na tama ang balitang natanggap ninyo? Tanong ng Alperes. Ikinumpisal sa akin ng isang babae ang tungkol dito, sagot ni Padre Salvi. Mabilis na naghanda ang dalawa. Magpapadala ang Alperes ng mga Guardia Sibil sa kumbento para bantayan ito, habang sa kwartel naman ay mabilis ngunit tahimik na naghahanda sa paglaban ang mga Guardia Sibil. Dama na ng Alperes ang kanilang pagkapanalo. Samantala, nagmamadaling makarating si Elias sa bahay ni Ibarra. Dinatnan niya si Ibarra na busy sa pag-eksperimento tungkol sa kawayan sa library nito. Ikaw pala, Elias, alam mo bang kakaisip ko lang sa'yo? Itatanong ko sana kung sino yung kastilang boss ng lolo mo noon. Bakit kasi kilala ko ang pamilya niya? Hindi to ang panahon para pag-usapan yan, sagot ni Elias. Tingnan mo ang kawayan, hindi nasusunog kahit ilapit ko sa apoy. Masayang pagpapakita ni Ibarra kay Elias. Tama na muna tungkol sa kawayan. Kailangan mong umalis at sunugin ang lahat ng maaring magpahamak sa'yo. Nabalitaan kong may pag-aalsang mangyayari ngayong gabi at ikaw daw ang namumuno sa pag-aalsa, pagmamadali ni Elias. Naguguluhan si Ibarra. Ako, namuno ng pag-aalsa? Hindi ko naintindihan. Ikaw daw ay nagbayad ng mga tao upang mapapayag sila. Marami ang sumali dahil nagtitiwala sila sa'yo. Kung mahuli sila, tiyak na ikaw ang ituturo nilang pinuno. Kaya kumilos ka na, kailangan mong makaalis dito ngayon, balisang paliwanag ni Elias. Sige, tulungan mo ako. Narito ang mga sulat ng aking pamilya. Basahin mo, punitin at sunugin ang mga maaaring magpapahamak sa akin. Natauhang pakiusap na ni Ibarra. Habang nagpupunit siya ay napatigil si Elias sa kanyang nabasa. Kaano-ano mo si Don Pedro Iberamandia? Gulat na tanong ni Elias. Lolo ko siya. Yung Ibarra ay shortcut version ng Iberamandia, paliwanag ni Ibarra. Ang lolo mo sa tuhod ang namintang sa lolo ko ng panununog. Ang pamilya mo ang dahilan ng paghihirap ng aking pamilya.
Nanggigigil na sabi ni Elias. Matagal ko nang hinahanap ang natitirang kadugo ng walang hiyang nagparatang sa aking lolo upang aking mapaghigantihan at kayo pala ang aking hinahanap, patuloy ni Elias. Napatigil din si Ibarra sa natuklasan. Mabilis na naghanap ng armas si Elias at nakakita siya ng dalawang balaraw na maaari niyang ipansaksak kay Ibarra. Tinitigan niya si Ibarra at agad na bintawan ni Elias ang mga balaraw. Parang baliw at patakbong umalis ni Elias, gulong-gulo sa kung ano ang kanyang gagawin kay Ibarra. Samantala, dinner time na sa bahay ni Kapitan Tiago. Kasalukuyang naghahapunan sina Kapitan Tiago, Tia Isabel at Linares, kaya maririnig sa kusina ang ingay ng mga kubyertos at pinggan. Si Maria Clara naman ay nagsabing busog pa siya dahil gusto niyang kunin ang pagkakataon na makausap si Ibarra habang abala ang lahat sa pagkain. Magkasama sila ni Sinang na bulungan ng bulungan sa may piano. Halatang kinikilig si Maria Clara dahil bibisita si Ibarra ngayong 8 p.m. Si Padre Salvi naman na palaging ginagabi kina Kapitan Tiago ay makikitang lakad ng lakad sa may sala na pawisan at maputla. Bakit kasi hindi pa siya umalis? Hinihintay na siya sa kanyang kumbento. Pustahan tayo na lalong hindi yan aalis kapag nakita si Ibarra. Nainis na sabi ni Sinang habang nakatingin kay Padre Salvi. Tumugtog ang pang 8 p.m. na bell, kaya huminto ang lahat sa kanilang ginagawa at nagdasal para sa mga kaluluwa. Nanginginig ang boses ni Padre Salvi habang nagdarasal at lalo siyang namutla. Saktong 8 p.m. din nang dumating si Ibarra. Nagulat si Maria Clara sa itsura nito na matamlay at hinanghina na parang namatayan. Malalapitan na sana siya ni Maria Clara pero biglang nagkagulo sa labas at marinig ang putukan, sigawan at pagsabog. Si Padre Salvi ay nagtago at si Tia Isabel naman ay lumuhod at nagdasal habang yung iba ay nagtago sa ilalim ng upuan at mesa. Hawak pa nga ni Kapitan Tiago ang kanyang tinidor habang puno pa ang bibig ni Linares. Nagyakapan naman sina Sinang at Maria Clara at si Ibarra naman ay nanatiling nakatayo. Isinara nila ang mga bintana at pinto. Takot na takot ang lahat kaya pinapunta nila sa kwarto sina Maria Clara at Sinang para magkulong. Maya-maya ay narinig ang alperes na tinatawag si Padre Salvi. Akala tuloy ng iba ay mamamatay nito at kailangan magkumpisal. Iyon pala ay para sabihing tapos na ang labanan at ligtas na si Padre Salvi sa kumbento. Sayang at hindi nakapag-usap ang magkasintahan. Umalis si Ibarra at sumunod naman si Padre Salvi. Mabilis ang lakad ni Ibarra at gulong-gulong kanyang isip, pakiramdam niya ay lutang siya. Pagdaan niya sa kwartel ay narinig niya ang mga sigawan at pagmamakaawa ng mga nahuli ng mga gwardya sibil. Binilisan niya ang paglakad niya upang hindi siya makita. Pagdating niya sa bahay ay inutos niyang ihanda ang pinakamabilis niyang kabayo. Dumiretso siya sa library, nag-impake, inalagay sa sakong lahat ng pera at alahas at kumuha rin siya ng 2 baril at panaksak. Paalis na sana si Ibarra nang sunod-sunod na malalakas na katok ang narinig sa labas ng library. Buksan ninyo ang pinto, Ginoong Ibarra, kung hindi ay gigibain namin ito. Panakot ng nasa labas sa wikang Kastila. Naisipan ni Ibarra na buksan na lang ang pinto kaysa tumakas. Arestado po kayo, sumama kayo sa amin upang maimbestigahan kayo. Hindi namin kayo poposasan pero mangako kayo na hindi niyo susubukang tumakas. Dagdag ng nangangastila. Sumama agad si Ibarra upang hindi na makita ng mga humuhuli sa kanya ang kanyang mga nakaimpaking gamit. Hinuli si Ibarra at naiwan niya ang mga katulong na naguguluhan. Si Elias naman ay tumakbo palayo kay Ibarra nung malamang kadugo pala niya ang mga Iberendia na nagpahirap sa kanyang pamilya. Nagtatakbo siya sa gubat hanggang sa lumusong siya sa lawa. Blanko ang kanyang isip at ang mga bangkay ni Nabalat ng kanyang lolo at lola, ama at kapatid na babae lang ang nakikita niya ngayon. Galit ang mga ito at humihingi ng paghihiganti. Nasa ganito siyang kalagayan nung marinig niya ang mga putukan at ang mga pagsabog. Bigla siyang natauhan at naalala niya si Ibarra. Tumakbo siya pabalik sa bahay ni Ibarra. Sarado at tahimik ang mga kabahayan na lalo nagpakaba kay Elias. Pagdating niya sa bahay ni Ibarra ay narinig niya sa mga katulong na hinuli ng mga gwardya sibil si Ibarra. Dumaan si Elias sa likod at tinalo ng bintana ng library ni Ibarra. Nakita niya ang nakaimpaking gamit ni Ibarra at ang mga sako ng pera at mga alahas. Natanaw niya si bintana ang paparating ng mga gwardya sibil at nakahanda ang mga bayonet at mga baril ng mga ito. Mabilis na nag-isip si Elias at nagdesisyon siyang sunugin lahat ng papeles upang walang makitang ebidensya ang mga sibil. Binuhusan niya ng gas at sinindihan ang mga ito. Pagkatapos ay tumalon siya sa bintana at mabilis siyang tumakas bitbit ang sako ng kayamanan ni Ibarra pati na rin ang larawan ni Maria Clara. Pagdating ng mga gwardya sibil ay inutusan nila mga katulong na buksan ang pinto dahil maghahalughog sila upang makakuha ng ebidensya laban kay Ibarra. Pagbukas ng pinto ng bahay ay sumiklab ang apoy at usok. Sunog! Sunog! Ang sigawan ng lahat. Wala namang makakatulong sa kanila dahil malayo sila sa ibang bahay. Umabot na ang apoy sa laboratory ni Ibarra. At sumabog ang mga chemical na lalong nagpasiklab ng apoy kaya hindi na nila mapatay ang malaking sunog. Nakakahinayang mapanood ang malaking bahay na nilalamon ng apoy na saksi sa kwento ng buhay ni Ibarra.